Sa inyo guys, pakita ko sa inyo mga manok ito. Ano yun guys, yan, ano yun guys, fighter yan guys, ano yan, black, lemon, yan pa guys, yan guys, ito pa guys, bata pa yun guys, may pulok pa yun, may pulok pa, puro ito gold. Wala, ang daming antik. Ayan guys, oh. Ano yan, ano bang, ano po? Dark red guys, oo. Ayan pa guys, ano, alumbuyugin. Ito pa guys. Eko, dito tayo guys. Ayan pa sa dulo guys. Dito tayo guys. Ah! Kaya mo na yan! Ay, ito pa guys, oh. Ay, dito guys. Ayun guys, ayun yung taas guys. Ayan o. May capri guys sa taas. Shout out sa taas, yung may capri. Anong pangalan mo dyan guys? Anong pangalan mo dyan? Yan, si Erwin Tolpo guys. Ay, hindi, si Erwin na pala. Tolpi. Si Erwin Tolpi. Ay, watay guys, sira. Ayun. Samahan yung motor ha. Layo naman guys. Ayan guys. Ito guys. Ito guys yung ito guys yung tagabantay ko ng farm ko guys, yung nakasombrero na yan si Jonathan. Ano ba apelyido mo guys? Jonathan ano ba to? Alamin. Jonathan Alamin. Yan po ang taga caretaker ko ng lupain ko rito. Asyan. Yan guys ang caretaker ko guys, oh. Caretaker ko guys, oh. Ayan, puta poging-pogi guys. Walang joga. Panis. Caretaker ko yan guys. Nakita mo caretaker ko pala, mas gwapo pa sa akin guys. Tingnan mo. Oh. Shout out kay Parang Ronald. Yes. Kay Parang Ronald na Bicol. Ronald Bicol vlog. Ayan guys, nakita niyo yung caretaker ko guys ha. Patama mo din, Ayan guys, oh, mga ulaglag. ayun oh, basag. Wala na eh, mabubulok ka lang kasi. Puro brown. Ayan guys, si paring ano. Awin. Dalo. Guys, nakakita na ba kayo ng kapre sa taas ng puno ng ano, kay Mito? Sandali lang, zoom ko lang guys. Ayun oh. Pre, anong pangalan ng kapre na sa taas? Cutie. Cutie, nakikita kita rito, naka-zoom ka. Cutie, pahingi naman dyan. Baka naman. Ibato mo na rito, huwag lang yung bato ha. Wala, sobrang ano na. Pwede ba yan? Dito na. Pwede ba yan? Hulog yan. Bulok ba? Sa kabila marami kasi doon no. Ayun guys, nakita nyo. Ayun. Yung dito sa kabila pa ano eh, inog na. Puro ano na yun. Inog na. Inog na nga oh. Ayun oh, guys. Nabubulok na yung iba eh. Cutie. Paabot mo naman sa amin dito yung ano, yung kay Mito. Cutie. Bato sa'yo, di mo saluin. Pag saluin kay Vito, naglagay cellphone niya. Doon lang yung kay Vito cellphone eh. Sabi ni Brad, yeah, pa-cutie ka pa ha. Balikan mo bukas ha. Boss, bukas balik ko yan. Gagawa ko maganda ano, panungkit. Ayan guys. Vlog ma'am. Paketin siya. Ando daw kanina sa dulo eh, kaso walang panungkit eh. Ang dami dun. Ang lalaki pa naman. Sa araw na, sige. Sige po. Mga Sabado, te. Sabado.
Ayun, naglag, guys. Ayun. Guys, oh, sarap guys, oh. Tulo-tulo pa. Oh. Kaya pala tayo kayo ito, yan ko.